Hello! Ito pa rin ang suot ko dun sa ating vlog. But anyway, ano lang naman kasi yun? Question and answer. Sharing, ganyan. So, pababa pala ako ngayon. Oh, nakasara. Wait. Ganda ng ilaw dito. It's already end. Okay. Anyway, ano na to guys? Pangalawang ano ko na to guys, salang. Wait. Pangalawang salang ko na to. Nasampay ko na yung nauna. So, ayan siya. Sinampay ko na. And then, ito yung pangalawa. Sobrang dami kong nilabahan. Kasi, ilang araw ba ako hindi nakapaglaba. Ganyan. So, yes. Anyway, welcome to our Vlogmas Day 10! Ayan, Day 10 na ito, guys. Anyway, gabi na. At itong damit ko na to, guys, is sinuot ko lang kasi ito gabi. Where's my key? Wait a minute. Okay, it's here. Kagabi ko lang to, pinantulog ko lang to, guys. Tapos, di naman ako lumabas ng bahay na nakaganito. Kumbaga, wait, may naglalaba din. May naglaba din. Naka-open ang kanilang And, yes. Ito lang kinaganda guys kasi may may elevator ba? Kumbaga alam niyo yun. Oh. That's me, myself, and I. Charot. Ayan, so, yes, at, yeah. Paggabi na ulit. Gabi na nga pala. Matutulog na kami after ko nitong magsampay. So, yes. Ang sleep mo, mahimbe. Kanado na matuto. Ano? Guys, it's another day. Good morning. It's another day. Charot. Nandito kami ngayon guys sa Aldi. Kasi dito na lang kami bibili ng puno ng Christmas tree. Ayan, nilalabas na nila. This is 19 euro. And this one is the same. It's 12. This is small. What is another bigger? Another is bigger. This one. I think this is cool. Yeah. Later. It's the same. That's it. Bigger. Oh. Taller. Down.
Make it down, yeah. Yeah. Oh. It's taller. Yeah. Oh. It's not big? It's not good? Here is the size. Oh, it's the same, 12. Oh, it's the same, so little. Wasn't it big? This one is big, I think. It's 19. 175. Ah, look at this bigger. Okay. Guys, so ayun, nakabili na kami ng tree. Dito na lang kami bumili sa Aldi, which is last year din naman, sa Aldi lang kami bumili. So, ayun. Okay naman yung Christmas tree nila dito kaysa sa lumayo-layo pa kami. Gusto ko sana, sabi ko sa asawa ko, magtingin-tingin kami sa yung mismong anuhan talaga, yung mga punuan. Pero sabi ko, ay nako, hindi na rin, dito na lang din. Layo-layo pa tayo. Malapit-lapit lang kami dito sa Aldi. Ayan. So, yun. Nakabili na kami, guys. At this time, medyo malaki kumpara last year. Ayan. And yes, alam niyo ba kung anong oras lang? 8:30? Parang ganyan. 8:30 lang. Pero alam niyo ba, guys, ang dilim. Parang alas 6. Ito na yung asawa ko. Sabi niya, so fat. Where's the Christmas tree? What? Where's the Christmas tree? Yeah, no. Inside the house or outside? Yeah, out. Okay. Okay. I thought it's outside the house. Yeah, out is stolen. Oh, yeah. It's It's... not stolen. Oh, Miss Lisa dirty. Guys, we're home. Anyway, nandito na kami. Kanina pa pala, guys. Tapos, ito na pala yung aming Christmas tree na nabili. Ayan. Ayan na siya. Pero, wala pa siyang mga dekorasyon kasi tsaka ko na lang siya gagawa ng dekorasyon, guys, sa susunod nating video. Para, alam niyo yun, diba? Tuloy-tuloy ang ating vlogmas. Anyway, ang lamig-lamig ng panahon ngayon. Yung asawa ko na sa labas kasi dumating yung kanyang inihintay na nung nakaraan pa yun na So, yes. At mamaya ako, guys, mag-aayos dito at aayusin natin mamaya or susunod nating video. Ayan. Tapos na kami kumain. At yeah, and this is my outfit. Tinan mo pa nga ito. Tinan mo yung aking labahan dyan, oh. Diba? Ang labahan, mga sinampay. Ang lamig, guys. Ang sa labas. Sobra. Ayun, nandun sa inaayos niya yung kasi yung Mrs. Bell namin is kailangan ng tulong. Ayun. So, yun. Dumating na yung service. So, yeah. At, yes, ang gagawin ko kasi, guys, is mag-aayos ako dito. Tawag nito, may pagkain pa dyan kasi pagka gusto pa nang kumain ng asawa ko mamaya. Ano pa yung kape ko ni Pat. Tapos, anyway, guys, ang oras na ngayon is alas 11 na. 11:45. Ayan. Maaga talaga kami, guys, lumabas kanina kasi nga, kumbaga, labas ng may mga kasi pagka every weekend ba yun, pagka Sabado, ganyan, may mga mga brochure, something like that, kung ano yung mga bago na lalabas sa sa mga market, ganyan. May gusto yung asawa ko, pinuntahan namin, so, ayun, bumili siya ng something na kailangan niya, ayan. At, yes, umuwi na rin kami dito, tapos nagluto ako ng aming pagkain, tapos kumain, ganyan, tapos naupo-upo habang naghihintay nga nung niya, kanorn. So, yeah, ang ulan-ulan, guys. Sobra, oh. Sabi ko sa kanya, maglagay ng sombrero, mag-jacket at At, yung panahon is, pag ganito humantin, guys, sa panahon is, talaga. Tawag nito, uso yung mga ubo-ubo, ganyan. So, yeah, update ko na lang kayo mamaya sa ating gagawin. Guys, wait a minute. Ayan. Parang ang liwanag. Anyway, guys, nandito ako ngayon sa bayan, sa city. Anyway, hinatid ako ng asawa ko dito kasi siya naman ay may pasok at may hahanapin lang ako, guys, dito. Wait a minute. I will look here. Kasi diba nakabili na kami ng Christmas tree. So, ako ay maghahanap ng something na pang-dekorasyon. Diba? Alam mo yung buko, maulan. Charot. Hindi lang maganda, guys, maulan. Guys, hapong madilim.
Update. Ginabi na ako, grabe. Tingnan nyo guys, sarado na yung mga, ano dito, mga stores. Diba? Ginabi ako ikot. Charot. Ay, nako po. Anyway, tingnan nyo. Uwi na ako ng bahay. Anyway, may nabili akong mga bagay-bagay na kailanganin ko sa bahay namin. And, yeah. Ako na guys, mag-8 na ng gabi. Oh, grabe yung ang lamig. Pero may naman ako dito. Pero, yeah. Nagko-close pa lang yung ibang mga stores. Guys, kasi yung iba, close nila alas 7, iba alas 6, iba alas 8. Yeah. So, at 8 na ngayon guys ng gabi. Yan. Ganda. Wow! Wala, parang naano yung ko. Ayan. So, yes. At, yeah, may inatenan kasi ako ngayon na guys, na parang siya, ba yun? Seminar ba yun? Basta ganun. Ayan, so, yeah. Kaya ginabi na din ako. Tingnan naman ang buhok ko, diba? Ang hangin sa labas. Anyway, guys, nandito ako sa bahay. At yeah. Anyway, hindi ko alam kung bakit yung isang bus hindi dumating. Hindi dumating. Tapos, so naghintay ako ng sumunod kasi nga sabi ko, nandun na lahat ng mga bus. Pero yung isang bus na kailangan kong sakyan papunta dito sa amin, which is, hindi siya yung tipong bababa dito sa amin. Kumbaga sa dati, sa iba, parang 10 minutes walk mula doon papunta sa bahay namin, parang ganyan. Which is, kasi nga, medyo matagal yung talagang dumadaan dito sa amin na kung lakarin mo lang is 3 minutes lang. Kasi malapit lang sa amin, ganyan. Ang nangyari pa is, hindi pa gumana yung app ko guys ng ticket dito. Which is, kasi ako guys, naka-app, naka-subscribe ako. At hindi ako kumuha ng mga yung card. Kasi pwede naman magkaroon ng card, pero doon ako direkta sa app kasi nga, para alam mo yun, nasa sa phone lang, parang ganyan. So, hindi ko siya ma-open kanina. Tapos sabi ko nga sa asawa ko, hindi ko ma-open yung kailangan mag-register. Bakit? Siguro nag-ano yung nila, yung website nila or something like that. Tapos, na-stress ako kasi hindi ko maano yung sa ko. Ako man din guys, is hindi ako ganun ka, hindi kasi kami hindi nga kami mahilig, wala nga kami yung mga cash, diba? Kasi hindi nga kami ganun. Tapos tiyan ko yung yung wallet ko, may mga yung mga coins ko, may 50 cents, may 20 cents, ganyan. Umabot naman siya ng umabot naman ng 3 euro, parang ganun. Tapos tinanong ko yung asawa ko, sabi ko sa asawa ko, yung magkano ba yung pamasahe mula dito sa punta sa atin? Tapos sabi niya 2 euro nga daw. So sabi ko, okay, kasya pa man yung pera ko. Pero sabi niya, sabihin mo na lang sa driver na hindi mo ma-open yung yung app. So ayun. So buti na lang din pero may nakahanda naman yung yung pambayad ko. Tapos sabi ko, hindi ko lang ma-open yung yung app. Sabi ko ganun. Pero may pambayad naman ako sabi ko, magbabayad na lang ako kasi hindi ko nga ma-open yung app. Tapos buti mabait yung driver. Sabi ng driver, okay, sige. Ganyan. So, ayun. So, nakauwi na ako. At saka, mas okay yung nasakyan ko ngayon na bus, guys. Kasi nga, dito na mismo sa amin, yung daan. Ganyan. So, ayun, nandito na ako sa bahay. So, chika, diba? Ang lamig-lamig kasi. Ayan, tapos ngayon ay, pakita ko sa inyo guys yung nabili ko sa, ayan, bumili ako pala ko ng garland. Garland, diba tawag dito? Ayan, kasi may balak akong i-design. Charan. I-design ganon sa aming Christmas tree. Kumbaga, ibang design naman siya ngayon kumpara last year. So, makikita ninyo guys kung ano yung pagkakaiba. So, grabe yung buko kasi nga, ang hangin guys, ang lamig. So, bumili ako nito guys, Ayan, dalawang ganito. Kasi, ilalagay ko sa pintana namin, pang design. Ayan, ganyan. Mura lang to guys, sa Euroshop, ganyan. Tapos bumili din ako ng, tawag ito? Ayan. Tawag ito? Lamp forhang. Parang ganyan yung lamp forhang. Ayun yung ganyan guys. Forhang. Ewan ko anong tawag sa atin. Basta ayan ito yung parang igaganong pag-party, diba? Ayun ang pang-design ko. Kasi nung nakaraan is,
silver and gold. Ngayon naman ay makulay ang buhay. So, makulay yung kinuha ko. Ayan. So, abangan natin kung ano pang mga kasunod. Tapos, anyway, nung naiwanan pala ako ng bus, guys, sabi ko, ang lamig-lamig. Tapos, ang tagal pa. Ano pa? 28 minutes pa. Tapos, ang lamig dun sa, diba? Sa Central Station, sa bus station, ganyan. May McDonald's sa tabi. Pumunta ako McDonald's. Tapos, bumili ako McDonald's. Tapos, kinain ko na yung fries. Ito ay McChicken. Ayan. Ito yung binitbit ko na lang. Kinain ko yung fries. Sa asawa ko na lang to. Ayan. Diba, tuloy ako, McDonald's. Tapos, ayan, kasi walang masyadong tao sa McDonald's, guys. Nakakahiya na tumambay lang ng tambay lang, ganyan. Tapos, may nabili akong pants. Ayan. Mura lang to, guys. Naka-sale siya. Alam mo, sale na siya. Kasi nung nakaraan, tinitingnan ko pa lang to. Sabi ko, may gusto akong pants doon. Sabi ko, kaso hindi pa siya naka-sale. Kasi abangan mo talaga, guys, ang mga sailing season. Charot. Ang pinaka-price niya is 39. Kita niyo ba yan? 39, di ba? Tapos, hanggang sa naging 19. Oh. Tapos, hanggang sa naging 9 euro, naging 9 na lang. Oh, 10 euro na lang, di ba? Di ba? Ang laki ng ang laki ng niya. Tapos, sinukat ko doon. Kasha, kasi nga, first time ko ulit, guys, magkaroon ng ganitong pants. Yung wide leg dito. Ayan, maganda siya. Medyo maluwag pa nga sa akin kasi nga 27 ang ko. Bewang. So, yun. Pero 28 ito kasi nga patong-patong ba? Ano mo yun? Tsaka okay na yan para makahinga. Kasi nga, alam niyo ba guys, yung mga pants ko dito, ang sisikip sa akin na. Lumaki talaga ako. Ayan, so, nabili ko pala ito guys sa blind date. Oo, ganun. Maganda rin ang nila doon. Ayan. So, ayan guys, yung napamili ko doon sa sa city at alam niyo ba kung anong oras na is mag-aalas 9 na ng gabi dahil nga na hindi ako nakasakay sa bus, diba? Ganyan. So, At ako'y mag-aayos na ng sarili at isipin ko kung ano yung aking kakainin, kung kakain ba ako ng dinner. Kasi maya-maya din ay darating din yung aking jusawa, ganyan. Kasi hanggang yung pasok niya hanggang alas 10 ng gabi. So, siguro mga 10:30 or 10:20, nandito na yung sa bahay namin. Ayan, so, ayun, parang yung ko, yung yung buto ko, yung paa ko, guys. Kasi nga malamig, di ba? Pero may naman ako, pero hindi pong maglakad ba? Alam mo yun, parang basta, nakit yung buto ng paa ko. Ayan, so, yes. I'll see you guys later ka ating mga update, Ihilang ako. So, hello guys. Kain tayo. So, I decided na kumain tayo. Ito, anyway kasi guys, ito yung tira ko kanina. Ito na lang yung guys yung natitira kong kanin, yung parang ilang na lang ito. Charot. Ayan, tapos may dalawa ako ditong chicken wings. Tapos, may tokot baboy. Yung ginawa kong tokot baboy, guys. So, ayan na yung aking kakainin ngayon. Ubusin ko na yan siya. Ayan. Kasi yung asawa ko pagdating niya, tsaka siya kakain. Ganyan. So, ako ay gutom na. Kasi kinain ko nga lang yung diba, yung French fries. Which is, kumain naman ako kanina. But, gabi na guys. Is may sa asawa ko na lang yan sa kanya. Tapos may sausage siya doon kasi yun lang gusto niyang kainin sausage. So, ra-rice ako ng natira ko kanina. So, let's eat! Ayun. So, wala naman akong ibang guys, gagawin. Ito, kakain lang ako. Ayan. And, siguro i-end ko tong vlog na ito guys kasi wala naman ang ganap. So, yun. Abangan nyo susunod na vlog natin yung natin ng ating Christmas tree. Ayan. So, thank you so much guys for watching. Please like if you enjoyed. And, please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next vlogmas. Ayan. So, see you guys. And always smile. God bless us all.